Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Marmas. Taong 1972, Claveria, Masbate. Itong mga panahong ito, kilala bilang isang bantog na mambabarang itong si Marmas sa kanilang lugar. Karamihan sa mga taong nakakakilala sa kanya, pinangingilagan siya. Bagaman hindi siya nananalo ng Taganayon kung saan siya nakatira, hindi pa rin nagiging kampante ang mga ito. Marami siyang kilalang tao sa lugar na yon pero wala siyang maituturing na kaibigan. Naniniwala si Marmas na kaya maganda ang pakikitungo ng mga ito sa kanya. Yon ay dahil sa kakayahang tinatangan niya. Minsan, kapag iniimbitahan niya ang mga ito para uminom sa kanyang tahanan, hindi na yon nakakatanggi. Yung tipong kapag si Marmas ang nagyaya sa kanila, lahat ng mahalaga nilang gawain, obligado silang yon ay isang tabi. Sa paningin kasi noon ni Marmas, isang kabastusan ang pagtanggi sa kanyang pagmamagandang loob. Labis naman yung nauunawaan ng kanyang mga kababaryo, buhat sa wala nga siyang kinalakihang pamilya at mga kadugo. Wala din siyang naging asawa, kaya na may lahat ng kanyang kakilala, itinuturing na niyang pamilya. Subalit, sa kabila ng pagmamagandang loob na kanyang ipinapakita, alam ng mga kakilala niya kung ano ang kahahantungan nila sa oras na tumanggi sila sa nais nitong mangyari. Minsan na rin kasi nilang nasaksihan kung papaano binarang ni Marmas ang isa nitong kakilala noong mga panahong nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan. Doon nila napatunayan kung gaano kahalang ang kaluluwa nito na sa kabila ng simpleng pagtatalo, walang pagdadalawang isip yung pumapatay ng tao. Upang pasimple nilang matuldukan ang kasamaan ni Marmas sa kanilang lugar, merong isang albularyo roon ang nakipagkasundo sa mga aswang. Naniniwala kasi ito na para magapi ang isang demonyo, kinakailangan niyang humingi ng tulong sa mga nilalang na mas demonyo pa rito. Hindi naman naging mahirap para sa albularyo na makahanap ng mga aswang, gawa ng sa iba yung nayon lang naninirahan ang kanilang may dugo ng ganoong uri ng nilalang. Malakas din ang kumpiyansa ng albularyong yon sapagkat alam niya sa kanyang sarili na hindi rin biro ang tinatangang abilidad ng kanyang mga kadugo. Sa mga panahong hindi pa dumarating ang mga nilalang na yon sa kanilang lugar, nanatili namang payapa ang pamumuhay noon ni Marmas. Sa pagdating ng mga nilalang na yon, agad naman niyang naramdaman ang presensya ng mga ito, kung kaya't ang ginawa niya, palihim na ring naghanda. Naniniwala si Marmas, hindi ito nadapos sa kanilang lugar nang nagkataon lang. Malakas ang kanyang kutob, dumayo ang mga aswang na yon para paslangin siya o hindi naman kaya'y dukutin. 2 araw ang lumipas magmula noong naramdaman niya ang presensya ng kanyang mga kalaban, bihira na siya kung tumungo sa sentro. Ang palaging pinagkakaabalahan na lamang niya noon ay ang pag-aalay ng ritual sa kanyang mga karunungang tinataglay. Kapag naisakatuparan na niya ito, ibubuhos niya ang kanyang oras sa pagtatrabaho. Nang huhuli rin siya noon ng mga galang hayop, nang sa gayoy meron siyang panghapunan. Sa kabila ng pag-iiwas noon ni Marmas, tila bang hindi na niya maipagkakaila ang paglapit ng mga nilalang na yon sa kanya. Nang dumating ang puntong inaasahan na niyang papasugod na ang mga ito, doon na siya nagdesisyon na tipunin ang kanyang mga kakilala pansamantala. Isang hapon, habang wala siyang ginagawa, doon na niya pinatawag ang kanyang mga kakilala. Inilahad niya sa kanyang inutusan na nais niyang makipag-inuman sa mga ito sa pagsapit ng gabi.
Matapos naman yung marinig ng mga inutusan niyang mensahero, dali-dali naman yung umalis para ibahagi ang kanyang utos. Sa pagsapit ng 6:00, dumating na ang mga kakilala niya. Habang naglalakad papalapit sa bahay niya, bakas sa pagmumukha ng mga ito ang kanilang pagpapakitang tao. Hindi naman yun gaanong pinansin ni Marmas sa kadahilanang matagal na niyang alam ang tungkol sa bagay na yon. Sa pag-upo ng mga ito sa kanyang harapan, hindi na siya nagdalawang isip na ilabas ang mga alak na kanyang pinag-ipunang bilhin. Pagbukas niya ng isa sa mga ito, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad dito ang tungkol sa mga bagay na gabi-gabing bumabagabag sa kanyang isipan. Marahil ay walang nakakaalam sa inyo ukol sa sitwasyon ng ating baryo. Mga kaibigan, ingatan ninyo ang inyong mga anak sapagkat merong mga demonyong dumayo sa lugar natin. Hindi ko sila katulad pero di hamak na mas mabangis sila kaysa sa akin. Kumakain din sila ng karne ng tao, kaya na may siguradong sigurado ako na kung mananatili sila rito ng matagal na panahon, magiging isa silang perwisyo. Sa lugar na ito, isa lang dapat ang magiging hari. At alam niyo naman kung sino yon, hindi ba? Wika ni Marmas sa mga kainuman niya. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, halos hindi naman nila maipagkakaila ang takot na unti-unting nangingibabaw sa kanilang mga katawan. Makalipas pa ang ilang minutong pananahimik ng mga ito, doon na naglakas ng loob ang isa sa kanyang mga kainuman na magtanong. Manong Marmas, ano ho ang kailangan naming gawin? Makikipaglaban din ho ba kami sa panig ninyo? O pag-iingatin lang namin ang aming mga anak at pamilya? Pag-ingatin lang ninyo. Hindi nyo saklaw ang labang ito. Isa itong personal na digmaan na tanging mamamagitan lang sa amin ng mga nilalang. Sino man ang makikigulo, ituturing ko ring kalaban. Huwag din sana kayong magkakamali. Hindi ko to ginagawa para sa inyo. Ginagawa ko to para mapanatili ang aking mga nasasakupan. Sagot naman dito ni Marmas. Matapos niyang mailahad ang tungkol doon, muling nagpatuloy ang kanilang inuman. Pagpatak ng 9:00 ng gabi, pinauwi na niya ang mga taong yon upang siya ay makapaghanda na. Hanggat malakas pa ang tama sa kanyang katawan ng alak, kinakailangan niyang kumilos para paslangin ang iilan sa mga nilalang na nagkukubli sa kanilang lugar. Sa pagpasok niya sa loob ng kanyang bahay, doon na niya inilabas ang mga insekto niyang matagal na panahon nang hindi nagamit. Maniwala kayo o hindi, 2 buwan niya na yung ikinulong sa bote nang hindi pinapakain ng anumang pagkain. Ang tanging nagpapanatili sa buhay ng mga ito ay ang kanyang mga usal na pinapakain dito. Paglabas ng mga kulay itim na insektong yon, panay naman ang paglipad nito sa itaas ng kanyang ulo na parabang naghihintay ng utos. Ayon kay Marmas, purong mga reyna ng insekto ang kanyang inaalagaan, gawa ng di hamak na mas mapanganib ang mga ito kumpara sa pangkaraniwang ginagamit na insekto sa pambabarang. Dagdag pa niya na, matagal na panahon na rin niya yung naging kasangga sa lahat ng oras at pagkakataon. Matapos niyang maihanda ang 7 kandila, doon na siya nag-umpisang magbigkas ng mga engkantasyon. Karamihan sa kanyang mga sinasambit na kataga ay purong mga usal ng pagpapanalangin. Hindi man sa pananakot pero nakakapangilabot mapakinggan ang usal ng pambabarang. Yung tipong kahit nakikinig ka lang, para yung nanunuot sa kaibuturan ng iyong mga laman. Pagkabanggit ni Marmas sa ikahuling kataga, lahat ng kandilang kanyang sinindihan ay bigla na lamang namatay. Sa pagbalik ng sindi nito, nasipat naman niyang wala na ang mga insekto.
Dahil sa pangyayaring yon, wala na siyang ibang ginawa kundi pakiramdaman ng mga ito nang sa gayoy madali niyang malaman kung nagawa na ba nito ang mga bagay na kanyang nais. Kinuha niya rin noon ang isang baon ng niyog sa kanilang altar na siya namang kalimitan niyang ginagamit upang magawa niyang masilayan ang mga bagay na nakikita ng mga insekto. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon bumungad sa kanya ang isang maliit na kubo na matatagpuan sa dulong bahagi ng baryo. Sa estado ng kubong yon, parang wala na doong naninirahang tao. Kampante naman si Marmas na papasukin ng kanyang mga insekto sa loob nito, gawa ng naniniwala siya, hindi yun basta-bastang matutunugan ng mga aswang. Pero sa pagpasok ng dalawa niyang insekto sa loob, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang mga nanlilisik na mga mata ng mga nilalang. Walang sabi-sabi, bigla naman itong pinagpapapatay ang mga alaga niyang insekto hanggang sa dumating ang puntong isa na lamang dito ang natira. Bago yun tuluyang pinatay ng aswang, kitang-kita niya na kinain ang insektong yon bago ito tuluyang maglaho sa baong pinagmamasdan niya. Dahil sa pangyayari, wala naman siyang nagawa kundi hayaan ang mga aswang. Alam niya sa kanyang sarili na isa yung malaking kawalan sa kanya pero hindi niya na yun inisip pa. Sa pagsapit ng umaga, kampante naman siyang tumungo ng sentro para magmasid. Lahat ng sulok ng lugar ay kanyang sinisipat, masigurong hindi pa nakakarating ang mga aswang sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, bahagya naman siyang natigilan matapos niyang masipat ang dalawang matandang paika-ikang naglalakad. Alam ni Marmas na hindi naninirahan sa kanila ang mga nilalang na yon, gawa ng bukod tangi ang kasuotan ng mga ito. Kung hindi siya nagkakamali, nanggaling ang mga ito sa mga karatig bayan ng Sorsogon. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nga sila nagharap. Bago dumaan sa kanyang harapan ng dalawa, rinig na rinig niya ang paghagik-gik ng isa sa mga ito na parabang nang iinsulto. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman yung hinarap ni Marmas habang nagwiwika dito ng, "Ano nakakatawa? Tinatawanan mo ba ako? Sira ulo ka. Umalis na kayo dito sa lugar ko. Wala kayo ritong mapapala." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman yung humarap sa kanya ng nakangisi. Pagtitig nito, bigla naman yung sumagot sa kanya ng, "Huwag kang magmataas, iho. Tandaan mo, bilang na lamang ang mga insektong pinanghahawakan mo. Hindi maglalaon, wala ka nang masasandigan. Kapag naubos namin yung mga yan, ipaparanas namin sa'yo ang aming mga nakahiligang gawin sa mga kagaya mo." Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman itong pagtalikod sa kanya. Hindi na rin yun sinunda ni Marmas, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, marami pa siyang kinakailangang gawin. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, doon na niya inumpisahan ng mga susunod niyang ritual na hindi inaasahan ng grupo ng mga aswang. Lingid sa kaalaman ng mga ito na meron pang nakatagong alas ang mga insektong kanilang napatay noong nagdaang gabi. Ayon kay Marmas, hindi lang sa pambabarang nakilala ang kanyang kabantugan, bagkus ay sa pamamaraan niya ng paggamit dito. Upang maging isang malakas na mambabarang, kinakailangan mong lagyan ng talino ang bawat taktikang gagawin mo. Sa estado ni Marmas, kaya mga reyna ng mga insekto ang kanyang ginagamit dahil kapag napatayo ng kanyang mga kalaban, magkakaroon siya ng pagkakataon para makontrol ang kabuuang katawan nito. Mananatili ring buhay ang mga nilalang na yon, ngunit wala na itong sariling pagpapasya. Lahat ng gagawin nila,
sasailalim sa kagustuhan ni Marmas. Dagdag pa niya na upang maisakatuparan ang ganoong kakayahan, kinakailangan niyang manalangin ng 3 buong araw ng walang patid. Isa yun sa mga susi upang mabilis niyang mapangibabawan ang wisyo ng mga ito. Sa loob ng 3 araw niyang pagdarasal, nanatili siyang nakakulong sa loob ng kanyang tahanan. Kapag sumasapit ang gabi, doon pa lamang siya lumalabas para mangalap ng karagdagang mga impormasyon. Hindi naglaon, doon niya rin napag-alaman na mag-uumpisang gumalaw ang mga aswang sa pagsapit ng unang kabilugan ng buwan. Inaasahan naman ni Marmas na yon ang gagawin ng mga ito, nang sa gayoy masiguro nilang wala na siyang magagawa pa. Dahil dito, doon niya napagtanto na meron pa pala siyang 5 araw na paghahanda. Para sa kanya, sobra-sobra na ang mga araw na yon upang maimpluwensyahan ang mga aswang na pumatay sa kanyang mga insekto. 2 araw pa ang lumipas, matagumpay namang nanakaw ni Marmas ang 4 na katawa ng mga aswang. Nang maramdaman niyang siya na ang nagkokontrol sa mga katawang lupa nito, agad naman niya yung inutusan na tumungo sa kanyang pamamahay. Yon ang kanyang ginamit sa pagbabantay, nang sa gayoy magkaroon siya ng maayos na pahinga. Sa pagsapit ng 2 araw, mag-aalas 7 pa lang, rinig na niya ang pagsisialulungan ng mga aso. Dahil dito, minabuti na niyang lumabas ng kanyang tahanan, bitbit ang kanyang tabak na punong-puno ng lason. Pagsilay niya sa kalangitan, doon bumungad sa kanya ang iilang mga nilalang na lumilipad. Segundo lamang noon ang lumipas nang bigla yung bumulusok sa kanyang harapan habang mabilisang nagpapalit anyo. Pagbungad ng mga anyong tao nito, kitang-kita niya ang paghagikgik ng mga nilalang ngayon na para bang pakiramdam ng mga ito, sila na ang nanalo. Nang masipat naman yon ni Marmas, doon na niya tinawag ang kanyang mga inaliping kauri nito. Pagsilay naman ng mga nilalang na yon sa kanilang mga kasama, bigla namang napalitan ng galit ang kanilang masayang pagmumuka. Oh, ba't kayo napatahimik? Hindi ba kayo makapaniwala? Alam ko ring nasa paligid na ang mga kasama ninyo. Bakit hindi nyo sila palabasin? Masayang tanong dito ni Marmas. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, bigla naman itong nagsipag-angil at akmang susunggab na sa kanya. Pagsilay naman niya sa mga naging aksyon nito, walang pagdadalawang isip naman niyang pinapalit anyo ang kanyang mga alipin, pagpapakita ng paghahanda. Dahil sa kanyang ginawa, dahan-dahan namang kumalma ang mga kalaban niya. Hindi naglaon, tinawag na nito ang iba pa nilang mga kasama para mapalibutan siya. Nang mapagtanto naman ni Marmas na wala na siyang pagpipilian, walang pagdadalawang isip naman niyang binasag ang lahat ng boteng kanyang dala. Yon ang naging sanhi upang lumabas ang lahat ng insektong pagmamay-ari niya. Sige, subukan niyo ako. Ngayon lang kayo makakakita ng mambabarang na lumilipol ng mga aswang. Galit na paninindak ni Marmas sa mga nilalang na yon. Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang nagpalit anyo ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, tumambad sa kanyang harapan ang nakakapangilabot na anyo ng mga gabunan. Ngunit sa kabila ng kanyang mga nakita, nanatili pa rin siyang kalmado, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na purong mga gabunan naman ang mga alipin niya. Sa pagsunod ng mga ito, agad naman niyang inutusan ng kanyang mga alipin kasama ang mga alaga niyang insekto. Alam ni Marmas na siya ang punterya ng mga nilalang na yon, kung kaya't hanggat maaari, nanatili siya sa lugar na merong mga punong nakatayo. Naniniwala siya, sapat na ang lilim ng punong yon
para hindi siya basta-bastang madagit ng mga gabunan. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, pilit naman siyang sinugod ng mga nilalang habang patuloy na inuundaya ng mga pamatay na pag-atake. Mabuti na lang, medyo maliksi ang pangangatawa ni Marmas kung kaya't kahit papaano nagagawa naman niya yung mailagan. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pagbubuno, napilitan na nga siyang pumasok sa loob ng kanyang bahay kung saan mula doon, buong puwersa niyang kinontrol ng sabay-sabay ang mga aswang. Alam niya sa kanyang sarili na maaaring mamatay ang bertud niyang tinatangan dahil sa kanyang ginagawa, pero hindi niya na yon inisip pa. Wala na din naman siyang pagpipilian buhat sa masyadong malalakas ang mga nilalang na yon para maging kalaban. Maya-maya pa, halos umuga naman ang bahay niya dahil sa pilit na pagsira dito ng mga aswang. Unti-unti na ring napapansin noon ni Marmas ang bubong ng kanyang bahay na pilit sinisira ng mga gabunang lumapag dito. Marami na rin siyang naririnig ng mga sigaw pero hindi niya yun gaanong pinapansin sa kadahilanang ang nais niyang mangyari, mapaslang yon ng kanyang mga alipin bago ito tuluyang makapasok sa kanyang bahay. Dahil sa pagiging tuso noon ni Marmas, kung kaya't nagawa niyang umayon sa kanya ang pagkakataon. Pagkakuha niya kasi noon ng iilan pang mga insektong nasa loob ng kanyang tahanan, ginamit niya ang mga ito para maging pundasyon ng kanyang bahay. Alam ni Marmas na hindi na niya maisasalba ang mga alaga niyang yon, pero alang-alang sa kanyang buhay, ginawa niya ito. Pagpasok ng mga itim na anay sa mga kahoy, bigla namang tumigil ang pag-uga ng kanyang bahay nang sa hindi malamang dahilan. Ang tanging nagagawa na lamang noon ng mga gabunan ay ang sumigaw habang pilit siyang pinapalabas sa loob nito. Gayunpaman, nanatiling bingi si Marmas sa lahat ng bagay na kanyang naririnig. 10 minuto pa ang lumipas, naramdaman na lamang niya na nakikipaglaban na ang mga nilalang na yon sa mga gabunang inalipin niya. Dahil sa pagdadalawang isip ng mga ito, kung kaya't hindi naglaon, napilitan na din yung tumakas papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman siyang lumabas ng kanyang bahay para tingnan ang pinsalang dulot ng mga aswang. Pagsilay niya sa labas, doon niya nakita na 3 sa mga alipin niya ang wala ng buhay. Hindi naman niya yun gaanong pinagbigyan ng atensyon sa kadahilan ng unang-una, wala naman siyang nararamdamang awa sa mga ito. Pagbalik niya sa loob ng kanyang bahay, muli siyang nagpakawala ng mga insekto para patayin ang albularyong nagtawag sa mga nilalang na yon. Lahat ng pamamaraan ng pambabarang ay ginawa dito ni Marmas, masiguro lamang na hindi na yon aabutan ng pagsikat ng araw. Kinaumagahan, nadatna ng albularyo sa bahay nito, wala ng buhay. Nakangangayon ng matagpuan at meron itong sunog na simbolo sa noo nito. Dahil sa mga pangyayaring yon, muli itong nagbigay ng takot sa kanilang lugar. Yung mga aswang na tumakas sa baryo nila, hindi na niya nakita pa. Ang 2 namang inalipin niya, nagpatuloy ang pagbabantay sa kanyang tahanan sa loob ng 3 dekada. Lumipas pa ang mga buwan, nanatiling nakikipag-inuman pa rin sa kanya ang kanyang mga kakilala. Hindi naglaon nang mahulog na ang loob niya sa mga ito, hindi na niya namalayan na mahalaga na pala ang mga taong yon sa kanyang buhay. Magmula din noong nilisan ang kanilang lugar ng mga aswang, nagpatuloy ang kapayapaan. Purong masasama na lang din ang pinapaslang ni Marmas alinsunod sa kanyang nais na pagprotekta sa mga nasasakupan niya. Bagaman ang iilan sa mga ito ay hindi siya kilala, patuloy niya pa rin yung pinoprotektahan. Sa katunayan, naging isa pa siyang ninong ng kainuman niya
noong nanganak ng ikatlo nitong supling ang asawa nito. Sa tinagal-tagal ng kanilang pagsasama, inilahad ni Marmas sa kanila ang tungkol sa lahat ng karanasan nito. Napagtanto rin ng mga kainuman niya na hindi siya likas na masama, bagkus ay sinusunod niya lamang ang aral na kanyang tinatangan. Pero alam niyo ba na magpahanggang sa ngayon, meron pa ring nakakaalalang matatanda sa Claveria ukol sa isang haring mambabarang na umalipin ng 2 gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang lakas ni Marmas. Tapos sobrang talino rin ni Marmas. Kasi kung pakikinggan nyo na maigi yung kwento, tanggap naman ni Marmas na wala talaga siyang laban sa mga aswang, tapos mga gabunan pa yung pinadala. Anong ginawa niya? Ginamitan nga niya ng utak. Kasi yun nga, yung mga reyna ng pambabarang na ginagamit niya, yung mga insekto na yun, sobrang nakakatakot ng tanga na laso nun. Kasi unang-una, sabihin na natin na aswang sila eh. Hindi sila basta-basta tatabla ng barang. Pero ang ginawa nila, kinain nila. So, bilang mayayabang kasi yung aswang nga, kasi nga mambabarang lang yung kalaban nila, pinakita nila sa mambabarang na to na, yan pala yung pinakamalakas mong sandata. Sige, kakainin namin yan sa harap mo. Ipapakita namin sa'yo na wala yung magiging epekto sa katawan namin. Pero, mali yun. Kasi nga, merong nilalaman yung insekto na yun na kakaibang sumpa. Tapos ang ginawa ni Marmas, yung sumpa na yun, kaya niyang kumontrol ng kahit na anong uri ng nilalang. Tapos kahit gaano pa yung kalakas. Yun. Kaya nanalo si Marmas sa laban na to. Pero kung tutuusin, kung mano-manong laban, tanggap talaga ni Marmas na wala siyang magagawa eh. Talagang papatayin siya ng mga gabunan na yun. Diba? Pero ang pinaka nagustuhan ko sa buong takbo ng kwento, yung character development ni Marmas. Isipin ninyo, hindi niya namamalaya na yung mga simpleng kainuman niya lang o parang binabata-bata niya lang, napamahal na sa kanya, naging ninong pa nga eh. So para sa akin, sobrang ganda ng pagkakadevelop ng karakter ni Marmas, tsaka sobrang niyang talino bilang isang mambabarang. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.